tropa natin si Sid, binalita niya sa atin na ang price daw ng GSX 1000 GT ngayon is nasa 8. Napaka-smooth ng transition ng auto blip and quick shift, no? Narinig nyo ba guys? Nababa natin ha. Pala mga tindahan ng baka dito. Hindi ko napansin kanina, pinoint out ng tropa natin. Alright guys, pauwi na kami. Antindi, busog na busog ako. Grabe na, manalo. Ibang daan naman kami. Diyan kami galing dati kanina. Sky Ranch to ata na daan. Ayan o, yung Kapemoto. Punta na rin tayo dyan mga katodo. At dito sa unahan, ang famous Sky Ranch ng Tagaytay. Eto oh. Ayan oh, kita nyo ba? Yung Ferris wheel na malaki. Screamer! Guys, so ayun na nga, itong tropa natin si Sid, binalita niya sa atin na ang price daw ng GSX 1000 GT ngayon is nasa 815,000. So full package na yun, kasama na yung panniers. So itong Ninja 1000 SX, ang alam ko hindi naman ata nagbago, 718,000. Pero kung titignan natin, yun nga, dahil may pannier, medyo mas mahal siya ng almost 100,000, no? So ganun nga yung range nito, or yung rate ng panniers nito, nasa 100k, ganun naglalaro. Yan lang, yan naman yung nakikita kong talagang sobrang main difference nilang dalawa, no? Apart from the specs, hindi ko kabisado yung specs ng GT, pero I'm confident na hindi nagkakalayo ang specs na ito. So
matagal na sa channel natin, no? Lagi nyo nakikita yan, si Sid at yung kanyang kakambal na si Spence. Si Spence naman ay may GS 1200. Napaka-smooth ng transition ng auto blip and quick shift, no? Narinig nyo ba guys? Nababa natin ha. Oh? Diba? Ayos to, oh. Fat tire. Oo, di ba? Rinig niyo yung pang pang. Isa to sa magandang, pinakamagandang feature na ito guys, yung quick shift and auto blip niya. Woo! Nakakatawa at nakalabas na rin. At ito rin ating tropa medyo matagal na rin yung hindi nakalabas. Malaking bagay na nakapag-ride kami today. Kailangan ding ma-ehersisyo ang mga motor kasi natambak. Siya rin mismo natatambak na rin yun sa kanya. Mabibisi ako sa paghabol sa aking tropa. Tingnan nyo naman, nawala na naman. It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is not
Tindi ng init. 3 bars. Twin glocks and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things impatient. Who's at the top, they make me replacement. Who's at the top, think I'm gonna erase it, face it. I don't give up quick, I don't give up. I won't give up this, cause I know that I want it, know that I want it, I'll make it, I promise. todo. Maraming salamat sa pagsama nyo today, guys. At thank you. Hindi ko na kayo isasama pa pag uwi ng bahay. So thank you once again mga katodo sa lahat ng suporta nyo at naway ituloy nyo pa ang pagsuporta sa ating mumunting channel, guys. At syempre lagi nating tatandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagin natin, kilusan natin, at itodo pa natin. Peace out, guys. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.